Hello guys, what's up? Welcome back to our channel. And for today's recipe, tuturuan namin kayo, or we're gonna show you on how to cook sinigang, pork sinigang sa gabi. Okay, so here are our ingredients. So first we have half kilo pork, and then meron po tayong puting gabi dito. Ito siya. Then we have onion. Ito, onion. We also have pepper. We have raddish. Meron po tayong sitaw or string beans. And then we have tanglad or lemongrass. Hindi ko alam anong tawag sa Tagalog nito eh. Pero pag alam nyo, paki-comment na lang dyan sa baba. Basta tawag namin dito tanglad or lemongrass. Yan. And we also have ginger, luya. Yan. So what we're gonna do is we'll just prepare all these ingredients, and then babalik tayo mamaya para lutuin na natin siya. Prepare na natin. Guys, ito na po yung ingredients natin. So ito na po yung gabi natin. Nilagay natin sa tubig para hindi siya mangitim. And then the rest of the ingredients, ito na po siya. So all chopped and ready. So mamaya luluto na natin siya. And lahat ng to nalinisan na. And then sinet aside muna natin yung pork. And ang gagamitin natin na pampaasim dito is yung sinigang mix. Pwede rin kayong gumamit ng Kamias kung may may Kamias kayo. So ayan po, babalik tayo mamaya para magluto. Ayan guys, pinapakaluan na natin yung pork natin. So set muna natin yung heat natin to medium to high heat. At saka medyo damihan muna natin ng sabaw kasi palalambutin natin yung pork. So maya maya babalikan natin yan pag kumulima siya para tanggalin natin yung mga impurities na lulutang. So babalik tayo mamaya. So ayan guys, kumukulo na yung pork natin. So i-test muna natin siya. Tusukin natin ng tinidor para malaman yung kung malambot na ba siya. Ayan. So medyo matigas pa po siya. So maya maya babalikan natin to. I-test natin ulit at saka ilalagay natin yung puting gabi para lumambot siya. Okay, so babalik tayo mamaya. Okay guys, we're back at test natin ulit yung tenderness ng pork natin. As you can see, yan, medyo lumalambot na yung pork natin. Yan. Manilan-nilan na lang yung medyo matigas pa, pero lumalambot ito siya. So next step na gagawin natin is yung gabi natin is i-drop na natin dito para lumambot siya together with the pork.
Okay, so nadap na yung gabi and then we'll cover it again. Then hayaan na natin siya mag-simmer ulit para mas lumambot pa yung meat natin at saka yung white gabi. Saka pagkatapos nun, susunod natin yung spices natin. Okay guys, so we're back. So let's check ulit yung tenderness ng meat natin. Malambot na po yung meat natin guys, and lumambot na rin yung gabi natin. Ayan. So next step na gagawin natin is lalagyan na natin ng spices. So una natin ilalagay is yung ginger, and then yung onion, ayan, at saka itong pepper, saka itong lemongrass, at saka yung sa spring onion natin, kukunin natin yung white part. Ito yung itadrop natin, papahuli natin yung leaves niya. Okay. Okay, so ayan, hayaan muna natin siyang kumulo ulit, and then babalikan natin mamaya para timplahan na natin. Okay. Okay, so this time ilalagay na po natin yung string beans at saka yung radish natin. So drop natin na ganyan. Tapos haluin lang po natin saglit. Ganyan. Okay. And then tatakpan ulit natin for about 10 to 15 minutes. Para lumambot yung string beans natin, saka yung radish, saka titimplahan natin. Okay, so babalik tayo. Okay guys, so titimplahan natin yung sinigang natin. So nandiyan na po yung string beans at saka yung radish natin, saka mabango na po siya, may sinigang na talaga. Okay, so ngayon titimplahan natin siya. And by the way, don't forget to subscribe to our channel for more cooking tips. Okay, so lalagyan natin siya ng asin. So kayo na po bahala mag-adjust sa preference niyo sa asin. Okay, so simple lang yan. And then ilalagay na natin yung sinigang mix. So dito sa pampaasim ng sinigang, may option po kayo na gumamit ng Kamias. Kung may Kamias po kayo, much better. Pero kung wala naman, pwede naman kayong bumili ng sinigang mix sa mga local stores natin. So ayan, nilagay na po natin yung sinigang mix natin. Sarap. So titimplan ulit natin. Medyo matabang pasay. So haluin ulit natin. Ayan. Then lagyan natin ng konting MSG. Ayan, konti lang. Tamang-tama yung timpla guys. And then ilalagay na natin panghuli itong dahon ng spring onions natin. Ayan.
titikman ulit natin. Ang sarap. Okay, so eto guys, ready to serve na po to. Ilipat na po natin siya sa lalagyan niya sa container. Okay, eto na po yung sinigang natin guys. Lutong-luto na po siya. Ayan po. Ready to serve na po yan. At saka malambot na po yung karne. At saka ang sarap-sarap at ang bango-bango. Yan po ang ating pork sinigang sa gabi. And always remember guys, cooking is an art.